Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! 369, the goose drink wine. The monkey took the back on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Okay.
done just lost my mind. All those people wiggling their stuff. Hey man, you gonna do the dance? Man, turn down for what? Give me a shot. Another shot. Y'all ain't ready for me to show you what I got. Then my body froze up. It was getting to my head. What if I can't do it? Then everybody said, can't you see? Can't you see? Can't you see? Can't you see? Two girls are shaking it. I jumped in the middle. I asked them what we doing and they said, Juicy Wiggle. Right about now, we really gonna have some fun. Oh, yeah? I'm talking about tickling ivory. But first, I need some 151 in a match. It's time to light it up. Let's go now. Can't you see? Can't you see? Can't you see? Can't you see? Ain't nothing wrong with making it jiggle. So when the beat drops, everybody juicy wiggle. So when the beat drops, everybody juicy wiggle. Yeah, baby. I-F-A-I-I-P, best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this one no more. Cause now I'm never so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. It's sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFMI, aking best friend. Tataluray likes to, feeling to famous la, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumain number 8. Manghoy, Hinahinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:13 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Ela Lambingera, Dado Cancionero. IFM ang best friend mo, Dugatan! Isang magandang Monday po sa inyong lahat, mga best friend. Medyo inuulan ang ating umaga, ang lamig, ang sarap bumangon. Churlalay! Pero best friend, sinasabi ko sa iyo, dahil balik eskwela na naman, kailangan mo nang bumangon dyan. At syempre, sasabayan kayo ng inyong mga magulang dahil magluluto sila ng inyong mga agahan. Buti pa yung nanay mo maaga nagising kesa sa iyo. Nang paputang lay, danom para si ka best friend. Akala marereklamo ha, babangunan to kalalante, huwag mo nilabay. Pero eto, over the weekend mga best friend, talaga nga bonggang-bongga dahil naganap ang hagisan ng tuwalya. Anong hagisan ng tuwalya? Ibig sabihin, uwi na, may nanalo na, ganon. Dahil nga mga best friend, over the weekend, araw-araw, merong crowd na iuuwi etong mga gandang Pilipina. Isa na dyan mga best friend, etong si Winwin Marquez, o mas kilala sa tunay na buhay na
Teresita Sen Marquez na kauna-unahan mga best friend na Reyna Hispano-Americana 2017. Sunday po yan, kahapon mga best friend sa Bolivia. Sa Bolivia, that is November 4. Nakakatuwa lang mga best friend dahil etong si Win-Win pangalawang beses na sumama sa binibining Pilipinas. At eto na nga, nakasungkit siya ng crown at siya ang pambato natin. Bongga, diba? Kaya nga bongga. Bongga. Bakit? Wala, natawa lang ako sa iyo, bes. Hindi, actually, dito na ako kanina pa. Nananahimik lang ako. Meron ka bang kilala din na talaga namang merong crown? Ay, naku, Corona. Nanay ko, syempre. Wow! Corona niya yung alaming nasa kalan. Oh, bakit? Syempre siya yung tagaluto ka doon. Buti hindi ka pinagalitan. Ay, hindi naman. Ano sabi niya? Anak, ang aga mo nag-jogging kaya nga inihingal ako. Alam mo, grabe yan Uy, magandang umaga po sa inyong lahat. Pagaling tayo sa mga may sipon dyan. Oo nga, kasi taga-lamig na naman best friend na Dado Cancionero. Yeah. Isa pa sa mga proud kung bakit proud ang Pilipino dahil kaya win-win. It's because dun sa kanyang sagot best friend Dado Cancionero. Naku, naloka talaga ang lahat nung siya sumagot na. Tama. Ako personally hindi ko aakalain na magiging ganon yung kasagutan niya. Doon kilala ko siya na talagang matalino. Mas naging proud ako sa kanya dahil sa sinabi niya na yung language. Kasi yung pageant na yon dapat talaga meron kang dugo ng pagiging Spanish best friend Dado. Ay naku, marami sa atin dito Espanyol din. True lale. Diba? Yung yung lola ko, ang apelyido niya, Espanyol talaga. Espanyol. Ano ba yung, ay. Oh, di ba? Sabi ko, sabagay, yung mga kakala, Amerikano rin, di ba? Sabi ko, meron ka bang lahi ng Spanish? Siguro daw yung kanununuan nila, half daw. Oo, at hindi na itinago. Hindi na talaga itinago kasi Espanyol talaga yung niya. Diba? Tama ka dyan. Sabi niya doon, it's about love for God, love for country, love for history and culture, and at the same time, love for family daw. Wow. Ay, nakakatuwa naman, best friend. Naku, best friend hindi lang naman siyang nag-uwi ng corona. Heto, best friend, Miss Earth 2017. Nakaka-proud na naman. Si Miss Karen Ibasco. Grabe, parang in-announce lang na nalo. Best friend si Miss Karen Ibasco, isa tong medical physicist. Okay. At ang kanyang advokasya is conserving energy and embracing renewable and sustainable sources of it. Grabe, no? Clap para sa kanila best friend Dado kasi hindi lang sa rampahan sila magaling, sa sagutan din magaling sila. Totoo yan. Actually, natanong nga siya sino nga ba yung pinaka matindi o malaking kalaban niya, di ba? Oo, kalaban ng Mother Earth at bakit? Okay. At ang sagot niya, I believe that the real problem in this world is not climate change. The real problem is us. Grabe! Totoo yan, best friend Dado. Talagang tayo ang kalaban ng Earth, ni Mother Earth. Naku, pag narinig mo ito, mapapabakit ka diba? Ano ba? Bakit? Sinisisi mo ako, diba? Nanahimik ako rito, Ayaw mo pang umamin, tapon ka ng tapon ng kung ano-ano sa kapaligiran. Kaya nga, kahit yung maliit na candy lang. Naku, nararamdaman talaga natin ang sakit niyan. Tulale. Ini-ignore kasi natin masyado, di ba? Tatapon tayo kung saan-saan. Ayan tayo Pero eto, isa pa best friend Dado Cancionero, ang Miss Globe 2017 na kung saan nanalo ang isa pang first runner-up siya actually, best friend Dado Cancionero. Yung first runner-up is big. Best friend natin. Nakalimutan ko yung pangalan niya Si Nelda Ibe. Si Nelda Ibe, isa siyang pilot. Ibe? Oo, Ibe. Nagbibenta ba to? Hindi, baby naman yun Si Nelda Ibe, isa siyang pilot ng airplane. Yeah. Oo, first runner-up Miss Globe. Matindi, di ba? Talagang bonggang-bonggang ating
mga gandang Filipina for the weekend na talagang pinatunayan na talagang pagkaganda-ganda naman talaga natin. Not only inside but also outside. Ako, best friend, speaking of pagkaganda-ganda, hindi man gaanong kagandahan ang nakikita nating panahon ngayon, best friend. Paalala po ha, wala pong binabantayang bagyo. At mababang tiyansa na magkaroon ng bagyo. Ayun. Sabtang best friend, nakaton si Kag, mubabaraan niya. Wala bagyo, galong loob natin, unahan na agaw ka mo. Ang tamad, pero ayon sa Pag-asa mga best friend, meron pong tatlong weather system na nakakaapekto po sa ating buong bansa. Nandyan ang yung northeast monsoon o yung tinatawag na hanging amihan na nakakaapekto dito po sa atin sa Hilagang Luzon. Nandyan din ang tail end ng cold front at northern and southern Luzon yung naapektuhan. Yung tail end ng cold front, best friend, Dato Kasyonero, yan yung mainit, malamig, kaya nagkikreate yan ng kaulapan sa buong bansa. At nandyan din ang easterlies na magdadala ng tsansa ng pag-ulan sa silangang bahagi ng bansa. Pero ganun pa man, wala talagang bagyo. True, lale. So, sa mga best friend natin na iniisip na may bagyo po, wala. Yun nga lang, best friend, makakaranas talaga tayo ng maulan-ulang panahon ngayon. Tama ka dyan, kaya naman ibayong ingat pa rin at magdala tayo ng mga payong natin, mga best friend. Tama, pati mga kapote. Sa mga kalalakihan, huwag niyong kakalimutan ng kapote, ha? Ikaw ba? Hanggang ngayon nagkakapote ka ba? Kasi pag nagkapote ako, tapos sumakay ako sa jeep, abala masyado eh. Bakit abala? Imagine mo naman, basang-basa yung kapote mo, sasakay ka sa jeep, di syempre kasari sila. Magagalit yung pasahero. Diba? Tapos ang tingin nila sa'yo, pag nakakapote kang sasakay, mukha kang udapper. Pero bakit ganun pag bata? Pag tatabi sa kanila, hindi pagagalitan. Nagpipigil. Alam mo, meron pang isa eh. Bakit ganun? Pagkapote ng bata, ang ganda-ganda. Malinis tignan. True, lalay. Pagkapote ng matanda, hindi na. Di ba? Pag sa bata kasi maraming design na doon si Sedi, si Dora, si Mickey Mouse, di ba? Ano si Barney? Pero ngayon, yung kapote ng mga matatanda, isang kulay lang, puro dark. May see-through pa. True, lalay. Gusto ko yung yung payong na see-through. See-through? Ako din. Gusto ko yun. Saan ba pwedeng makabili niyan? Padalahan nyo naman kami. Ang kit-kit, di ba? Chinese, Japanese. Pero eto pa, best friend. Pero medyo bad news for Tuesday. Bukas na po ito. Mga best friend, 17 Pangasinan towns at 2 city ang mawawalan po ng kuryente bukas, mga best friend. Best friend, nandyan ang Urdaneta at San Carlos. Bale, best friend, 12 oras kayo ditanya na andi ay kurente, lapod annual. Okay. 6 a.m. to 6 p.m. yan, best friend, ha? 12 oras tan. Lapod sa ating annual preventive maintenance and testing of transformers and other equipment according to NGCP. 6 a.m. to 6 p.m. din, mawawalan po ng kuryente ang Asingan, San Manuel, Rosales, Villasis, Santo Tomas, Santa Maria, San Nicolas, Natividad, Tayug, San Quintin. Umingan, Balungaw, Alcala, Bautista, Bayambang, Basista, Tan, Urbis, Tondo. Ang dami. Dahil po yan sa pag-titest po yung power transformer sa Maya Barangay Nagsaag, sa Maya San Manuel, at syempre papalitan na rin po yung mga wooden poles natin dyan, mga best friend. Uy, best friend, ha? Daisa tatapulabat, lapod saya at parad sa ikamongan tima lang naman. Tama! At maraming salamat sa NGCP kasi yan yung mga maintenance para hindi tayo mas mawalan ng malawakang pagkawala ng kuryente. Tsaka alam mo, delikado actually, pati itong mga wooden electric post na to. Delikado kasi kadalasan pag bagyo, sila yung mga tumutumba talaga. Alam mo, doon sa amin, bihira na ako makakita ng wooden poles. Puro na yun pinalitan na ngayon, di ba? Yung buhos na lahat. Oo, matigas na ngayon yung pinalit nila eh. Kaya nga eh. Dati, matigas pero medyo kulubot ng konti. Ngayon, matigas na, smooth pa. Inaanay pa kaya yun? Kaya nga. Diba? Nakakatakot. Tapos yun yung madalas na dikitan ng mga poster. True, lale. Ang dami-daming stapler. Pero daw, dinidikitan pa rin naman yung mga iba ngayon. Pero sana, lang tayo. Ingat lang tayo sa pagdidikit, mga best friend. Tama kasi tayo rin yung mga
kwentuhan in the end eh. Tapos, best friend, kakadikit nyo na, wag naman kayong dikit ng dikit kung saan-saan. Ang ganda-ganda ng lugar, dinidikitan nyo, diba? Diba, ito dahil nga naman sa, andyan na naman ang eleksyon na naman, diba? Nalalapit na naman ang eleksyon, lalo na ng mga kapitan, didikitan na naman tayo ng poster niyan. True lale. Huwag kayong dikit ng... Merong designated area eh. Baka makasuhan pa kayo niyan. Baka, best friend, hindi matuloy ang iyong kampanya. Mahirap na. Doon din sa mga nila, taga-kabit nila. Ay, alam mo yun, binayaran na ang mahal-mahal, tapos dinikit lang niya sa iisang pader. Yun lang. Maubos na, idikit ko na rito lahat, diba? Sige mga best friend, pwede mo na kaming i-text sa aming i-text line ngayong umaga para sa inyong mga pagbati. Tama ka dyan, 0949-614-0306. Sa aming official fan page at IFM Dagupan. Hanggang alas 11 po tayo magsasama-sama. Ang inyong reyna ng lambingan, best friend Ella Lambingera. And syempre, say best friend yun, puro-purong Pangasinan Malapot Uluya, ang Gadnguro, best friend Dado Cancionero. Dito lamang sa programa Pulo-Pulo ng Chika. Pulo-Pulo sa umaga. Programa Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo.
best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke that we think, leave it all in the game of love. Understand, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM ay aking best friend. Uy, Mang Kanor! Yes, beautiful. May magandang dilag. Ingat po kayo dyan! Nangangat po yung mga aso dyan! Nako! Alam ko na yan, Iha. Sa tanda kong to, wala pa akong nakita ang asong nanonuntok. Ayan! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang
mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak, tak, tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatilihin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May Calf Calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay Pasko na! Ay Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Ay, 6:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much
without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up from here, sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Hot damn. See you licking frozen from your own hands. Want another taste? I'm begging, yes, ma'am. I'm tired of all this candy on the dry land, dry land. Oh, waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up from here, sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. Walk for me now. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Hey, so delicious. Talk to me, girl. Talk to me, baby. I'm rolling up from here, sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. That's right. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Yeah.
Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, text lang o message sa FB, masaya na siya. Magagawa mo ba ngayon? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochigamis. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami.
Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-sampung kumain men, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong kanyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:51 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Tado Cancionero Ella Lambingera. Sayaw muna tayo. Footloose, yeah! Hindi kasi sabi nila, best friend Dado Cancionero, kapag ganitong medyo malamig-lamig ang ating panahon, kapag iginalaw-galaw mo yan, mampaputang ka lang. Tuwatan, di ba? Ay, lalo wala kayo ba mamang gagalaw-galaw ta, di ba? Igalaw-galaw mo itong best friend, pag ginalaw-galaw to, agay! Mas lalo ka magpaputang. Uy, sa ibang lugar, best friend Dado Cancionero, nag-suspindi na sila ng klase dahil sa masamang panahon. Ganun pa man. Dito sa atin. May pasok pa po. Hintay-hintay kayo, malay nyo, di ba? Tama kayo. Malay mo, mamayang konti. Alam mo naman mga ugali ng mga tao, di ba? Minsan gusto pa nilang mag-trip. Pero sa mga nanay, huwag tayong konsentidor. Tama. May pasok yung mga anak natin, ha? Alag mo ko konsentente babagatan din ay. Kayo mapagat, the first day mo labanin nga, ganyan yung loob, kanta. Olele! Kasi nung kinonsentim tan best friend, dire-diretso yan. Eh sabi mo, nanay, huwag akong pumasok eh, di wag. Kaya nga, hanggang sa matatapos yung isang linggo, tignan mo hindi na siya gaganahan. Tama ka dyan. By next week, lalo na naman, hindi na naman gaganahan yan. Hanggang diba? sa ikaw na mismo yung magreklamo na anak ka, ang tulay gagawang bilay mo, labay mo na yung graduate o naandila? Graduate lah. Yung graduate ko lang sarili ko. Mas, kulara. Ay, good morning nga pala, sabi niya rito. Hello. Hello. Sino yan? Hindi ko kilala kung sino, hindi naman niya nilagay pangalan niya. Pero, ano ba yan? Good morning din kay Ate Mons. Maginaw daw yung umaga, brr. Maginaw nga eh. Kaninang umaga, pagsubok talaga sa akin yung pagligo. Pag sa umaga kasi, ang pagsubok mo dyan, pagligo, antok, sasakyan, kapag wala ka sasakyan. Diba? Tama ka dyan. Tapos alam mo yung tipong, sa sasakyan syempre, bagong ligo ka. Sa mga best friend naman po natin, alam niyo pag ganitong oras, nagra-rush din po yung ibang tao. No? Ikaw naman, kung sasakay ka, huwag ka naman parang naglalakad sa buwan. True! Alam mo, minsan gusto mo siyang bumaba ka na lang tapos hilahin mo siya. Dalaan po, sumakay ka na, late na tayo. Ganon. Nung minsan labay mo ni Mipas pa, may talumbaan tala, Kung pwede nga lang. Ayan, kay ni kay Ella Soriano, ayan, kay Irene at kay Kika. Akala daw nila kasama ang mga taram sa isa sa mga mawawalan ng kuryente bukas. Hindi. Kay Jocelyn Bosel Soriano din, na nakikinig sa atin. Hello po sa inyo mga best friend. Ito rin, hello din kay Rosaline. Hello! At ayan na nga po mga best friend. Nako, may pasok ha? Talagang pinagdidikdikan sa ulo nilang may pasok, no? Akala nyo Ay nako mga best friend! Ikaw sa mga best friend natin, napakaraming nagpapatrending ngayon. Lalo na nauuso ngayon yung mga ganyan, kung ano-anong craze na naman ang ginagawa nila, di ba? Oo. Nako, kasi nga dito sa atin best friend, napakadali nang sumikat. Tama ka dyan. Using social media, i-video mo lang kung ano yung ginagawa mo, sikat ka na. Basta kakaiba para sa kanila, sikat ka na. Nako. From Baby Shark, tapos naging ponytail. Yung Samyang Challenge. Samyang Challenge ba, diba? Imagine mo, kumain ka lang ng noodles, sikat ka na. True, pero eto, meron pang isang sikat best friend dahil magnanakaw lang naman. Ibinidyo po nila yung sarili nila para sila mga vlogger. Diba? Sila daw mga legend, ha? Oo.
Alam mo yung papunta na daw sila sa pang 14 na gasolinahan na nanakawan nila, best friend. Namutan na, imblagdan eh. Ang galing lang kasi alam mo sa pamamagitan ng video nila, nahuli sila. Buwang. Hindi, pero alam nyo, sa mga natin, sa mga hold-upper, magnanakaw. Kung hindi nyo po, yung nag-away man manguman, wag kayo sa sumambago. Best friend, gawin nyo po ito, ha? Magiging trending kayo. Video din. Video nyo, para makatulong kayo sa mga kapulisan natin, di ba? Sa pamamagitan nun, best friend Dado Cancionero, is talagang natigil itong mga kawatan na ito sa mga pa ng ibang gasolinahan. Pero alam mo masasabi ko, for once may ginawa sila mabuti. Tama, nakatulong sila sa PNP. Tama ka dyan. Ibinidyo mo naman ang sarili. At best friend ayan nga, nahuli sila. Dito lang din. Sa Pangasinan. Diyan sa Maya Orbis Tondo. Eto hindi sa tinatawanan namin, best friend, na parang wala lang. Kasi, alam nyo, nakatulong sila doon sa paggagawa nilang pag-video sa sarili nila. Sila yung gumawa ng dahilan para mahuli sila. Diba? Parang kinain mo yung pagkain ng kuya mo. Tapos ibinidyo mo yung sarili mo na pagkain ng kuya mo. Kakainin ko na to. Parang kang nagnakaw sa isang bahay, nagpaalam ka sa may-ari. Diba? Tama ka dyan. Hindi kasi hindi naman sa totaling parang tinatawanan pa namin na nahuli sila. Pero buti naman, diba? Nahuli sila. Clap yan, best friend Dado Cancionero. Lalo na nakakatakot na nasa Pangasinan na sila. Diba? Kaya tayo, doble ingat po tayong lahat, mga best friend, dito po sa Pangasinan. At mamaya-maya lamang magbabalik po kami dahil susunod na RMN News Nationwide, the sound of the nation. At tabayanan po mga mainit na balita sa loob at labas ng ating bansa. Di na lamang yan sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my
Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas! Umaga po ngayon ng Lunes. Makakasama ako po ang inyong radyoman, AJ De Los Reyes. November 6, 2017. Ako naman po si radyoman Ronnie Ramos. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. RMN News Panahon. Abay, Kuya Ronnie, umihi pa rin po ang malamig na hanging amihan sa hilagang bahagi ng bansa. At ito nakapagpadagdag ng malamig na panahon ang tail end of cold front habang easterlies naman sa silangang bahagi ng bansa. Mag-ingat po sa mga bumabaybay dyan po sa Ibnajbu Road Cliff sa Batanes. Abay, magiging basa daw ang kalsada dulot ng pag-ulan. Kasama na rin po ang Aurora, Quezon at Bicol Region. Mga kalito na, hindi ba Objanmi? Objanmi. Hindi naman. Saksihan ang 4D Museum sa Clark dahil magiging maliwalas ang panahon sa kalurang bahagi ng bansa kasamang Metro Manila. May isolated rain showers naman po sa Western at Central Visayas. Sa Mindanao, malaking tsansa ng ulan sa Caraga Region. Abay, lagay ng temperatura sa mga sumusunod sa Baguio. Ako, malamig, 18 degrees Celsius. Sa Cebu City, 27 degrees centigrade. Dito po sa Metro Manila, 32 degrees Celsius. Biglang uminit, ano? Oo. Dahil sa sama ng panahon, nagkansela ang Philippine Airlines. Ang Flight 2084 at Flight 2085 o yung biyaheng Manila-Basco at biyaheng Basco to Manila. May balikan, ano ha? Walang pasok naman sa lahat ng level sa public at private sa Cagayan. Preschool hanggang senior high school naman, public at private dyan po sa Ilagan, Isabela, Santo Tomas, Isabela, Tumauini, Isabela, Cabagan, Isabela at Santa Maria, Isabela. Tumauini, yeah. Sa detalye po ng ating mga balita, ipatutupad na po ngayong araw ang dagdag singil sa toll sa North Luzon Expressway o NLEX at Southern Tagalog Arterial Road o STAR. Naabot po sa 25 centavos ang dagdag singil sa toll ng NLEX sa kada 1 kilometro. Nangangahulog ang papalo na po sa 236 pesos ang toll para sa mga Class 1 vehicle mula Balintawak hanggang Dao, Pampanga. Habang 590 pesos naman sa mga Class 2 vehicles at 708 pesos sa mga Class 3 vehicle. Nasa 77 centavos naman po ang dagdag sa toll ng STAR kung saan kasama na dito ang value-added tax o VAT. Samantala nagtaas naman ng 80 hanggang 90 centavos sa kada litro ang presyo naman ng gasolina. Tinatayang 50 hanggang 60 centavos sa kada litro naman ang itataas sa diesel. 70 hanggang 80 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Isusulong ng SSS na magkaroon ng unemployment insurance benefit para sa 35 milyong mga miyembro nito bilang bahagi ng proposed SSS Reform Act of 2017. Ang kay SSS Chairman Amado Valdez, lumalaki ang posibilidad na mawalan ng trabaho ang isang manggagawa dahil sa paggamit ng mga robot at artificial intelligence sa mga pabrika at sa mga pagawaan. Samantala, pinagpaliban ng Kamara sa SSS ang plano pagtaas ng contribution sa mga miyembro nito. Ayon kay House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairman Ben Ibardone, walang dahilan para ipatupad ang contribution hike hanggat hindi nare-resolba ang anomalya sa ahensya. Naghahain muna siya ng resolusyon sa Kongreso para hilingin na imbestigahan ang mga anomalya sa loob ng ahensya. Inirekomenda naman ng COA sa DSWD na panatilihin muna ang suspensyon ng Conditional Cash Transfer Program o CCT. Ito'y matapos munahin ng COA na dapat i-upgrade ng DSWD ang kanilang information technology systems. Ayon sa COA, sa pamamagitan nito, matutukoy ng DSWD ang mga ineligible na beneficiaries bago sila tumanggap ng mga bagong kasapi sa programa. Iminungkahi din ng COA na dapat gumawa ng maayos na impact evaluation ang DSWD para malaman kung paano makatutulong ang programa sa mga pamilya. Sa batay sa datos, mahigit 4.4 million na pamilyang rehistrado. Nasa 1.3 million ang itinuturing na nasa taas na ng poverty line pero tumatanggap pa rin ng tulong mula sa ahensya.
Pairali ng pulisya maximum tolerance para sa mga gagawing kilos protesta sa ASEAN Summit 2017 sa November 13 hanggang 17. Ang kay-acting Interior and Local Government Secretary Catalino Cuy at Chairman ng ASEAN 2017 Committee on Security, Peace and Order, Emergency Preparedness and Response, magtatalaga sila ng lugar para sa mga magsasagawa ng kilos protesta. We are confident na yung ating mga security personnel and emergency preparedness personnel will be able to deliver. Sabi naman ni PNP Chief Director Ronald De La Rosa, abot sa 58,276 ang ikakalat na pulis sa airport, sa mga ruta, hotels at sa mismong mga venue ng ASEAN meetings. Bagaman, hihigpitan ng cybersecurity, walang ipapatupad na signal jamming. Huwag kayo magkumpiyansa, huwag kayong mag-relax. So sa ating mga kababayan, huwag kayong matakot. Maapila naman si Police Director Napoleon Taas, Commander ng Asian o ASEAN Security Task Force, sa publiko na makapagtulungan sa mga otoridad. Please report anything out of the ordinary. 911, tawag, 2920, text. Una na ang kinupirma ni US President Trump na papahabain ito ng isang araw ang pananatili niya sa Pilipinas para dumalo sa ASEAN at sa East Asian Summit. Nationwide, the sound of the nation. Sa kaugnay na balita, iginiit ng ekonomistang si Butch Valdez na ang ASEAN Summit ay panahon para magtulungan ang mga bansang kasapi nito. Pagkakataon niya ito para mapalakas ang kakayahan sa iba't ibang aspeto ng bawat bansa. Dapat meron tayong parang priorities na binibigay sa isa't isa na hindi nabibigay sa ibang bayan. Dahil nga, kapitbahay tayo, kailangan meron tayong parang advantage. Ang ekonomistang si Butch Valdez sa interview ng RMN. Hindi bababa sa 5,000 tao at dumalo sa Lord Heal Our Land Rally bilang protesta laban sa umano'y extrajudicial killing sa bansa. Sinimula dito ng misa ni CBCP President at Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas sa EDSA Shrine at sinundan ang prosesyon papuntang EDSA People Power Monument. Dumalo sa okasyon ng iba't ibang mga grupo gaya ng Tindig Pilipinas, sina Senador Bam Aquino, Franklin Drilon, Antonio Trillanes at dating Vice President Jejomar Binay. Samantala, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na nais din ang pamahalaan ng true healing sa mga sugat na dinulot ng korupsyon, iligal na droga, krimen at away sa politika. Nais rin niya ng gobyerno ng mas magandang ugnayan sa simbahang katolika at dire-respeto ang Lord Hear Our Land Mass na ginanap kahapon sa EDSA. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. 8 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Tatak RMN. That time check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, the sound of the nation. Report. Plea bargaining agreement sa drug cases ipinagbabawal muna ng Korte Suprema. Ang detalye mula kay Rajaman Joyce Adra. Ipinag-utos ng Office of Court Administrator ng Korte Suprema sa lahat ng hukom sa bansa na huwag bigyan ng prioridad ang plea bargaining agreement sa mga kasong may kinalaman sa iligal na droga. Sa isang pahinang circular na permado ni OCAD Chief Maidas Marquez, nakasa dito na hindi dapat aksyonan agad ang plea bargaining agreement dahil hindi pa naman ito pinal na desisyon at mayroon pang re-resolve na motion for reconsideration. Una nang idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang Section 23 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act na nagbabawal sa plea bargaining agreement sa mga kasong may kinalaman sa iligal na droga. Kasama mo sa Korte Suprema, Rajaman Joyce Collantes Adra, DCXL 558, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, mga kaanak ng napatay na terrorist leader na si Omar Maute, ito-turn over naman sa DSWD. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Rajaman Rhea Mamogay. Nakikipag-ugnayan ng
Iligan PNP sa DSWD para sa pangangalaga at kustodiya ng 6 na minor de edad ng napaslang na terrorist leader na si Omar Kayam Maute. Ito ay ayon kay PNP Regional Office 10 Director Police Chief Superintendent Tim Pakleb. Makaraang maaresto ang ina ng mga bata na si Minhati Madrais Maute alias Baby na asawa ni Omar Maute. Si Minhati ay nahuli sa ilalim ng Arrest, Search and Seizure Order number 1 kahapon alas 9 ng umaga sa isang joint operation ng Joint Task Force Ranao sa isang bahay sa Stile Makers Village, Tubod, Iligan City. Kasama ni Minhati na siyang arestuhin ang kanyang 6 na anak. Ito ay 4 na batang babae na may mga edad na 12, 10, 7 at 6 na taon at 2 batang lalaki na may edad 2 taon at 9 na buwan. Dinala si Minhati kasama ang kanyang mga anak sa Iligan Police Office. Kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamokay ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, nationwide, the sound of the nation. Mga balita naman mula sa ating mga probinsya, mga kasama kontrobersyal na construction sa paanan ng Bulkang Mayon. Formal nang ipinatigil. Ang detalye mula kay Radyoman Leo Barciliano ng RMN Legazpi. Formal nang ipinatigil ang construction sa paanan ng Bulkan Mayon ng Farm to Market Road. Dahil sa kawalan niya ito ng permit to cut at environmental compliance certificate na mula sa tanggapan ng DNR. Ang kontrakto ay nito ay mula sa Sunwest Group of Company at madadawit ang First District Engineering Office ng DPWH. Meron niya sa pagbigay ng kapainterutan nito, matatandaan sa panayam ng D-Section Radyoman Nationwide kay UIC Assistant Director Engineer Roberto Shane ay wala pa itong permeso, ngunit isinabay pala sa unay pagbubukas ng naturang proyekto. May ilang lugar na nakapasok na itong sa buwang tabako sa 36 km radius permanent danger zone sa paanan ng Bulkan Mayon. Anya ay handa na ang naturang pagabla o kaso laban sa kontraktor at sa First Engineering District and DPWH dahil anya sa mga dokumentong hinihingi ng DNR na hanggang sa ngayon ay hindi pa sinusumite ng naturang tanggapan. Yan ang kanyang Radyoman Leo Barciliano mula sa Lansadan Legazpi na Lawigan ng Rabico Region, Tatak, RMN. RMN News, nationwide, the sound of the nation. Samantalang humihingi naman ng tulong ang 25 pamilya na nasunugan sa Bacolod noong Sabado. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Humihingi na tulong ang 25 pamilya na nabiktima ng sunog Sabado ng umaga sa may Purok Kahirop, Biman, Siningan, Bacolod City. Ayon sa kay Barangay Kagawad Boy Pico, halos walang nasagip na damit at mga kagamitan ng mga biktima dahil sa biglaang pangyayari. Base sa investigasyon ng Bacolod Bureau of Fire Protection, nagmulang apoy sa bahay ni Radney Habilio at mabilis na kumalat sa mga katabing bahay na gawa sa light materials. Sa ngayon, temporaryong nasa barangay gym at multipurpose hall ang mga biktima ng sunog. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak Armen. Tindig sa buong bansa. RMN News nationwide, the sound of the nation. RMN News, Sports News. Sa ating sports news, abay Kuya Ronnie, tinalo ng Golden State Warriors ang Denver Nuggets sa score na 127-108 ng NBA regular season. Bagamat nasayang ng Golden State ang kanilang nagawang double-digit lead ng mga naunang quarters. Agad naman silang humabol at tinalo ang Nuggets. Naging susi sa panalo ng Warriors si Kevin Durant na may 25 points habang 22 points naman ang idinagdag ni Stephen Curry. Kapwa merong tig 15 na puntos. Di naman sina Draymond Green at Klay Thompson. Balita sa Ibayong Dagat. Patay ang 27 katao habang 25 sugatan sa mass shooting incident sa loob ng
Alam mo, nakakaasar ka na. Akala mo ganda-ganda mo. Pero teka lang papaalala ko lang sa'yo, ako ang naging unang jowa ng jowa mo ngayon. Mahiya ka. Oo, nagsasalita ka pa? Pinagsasalita ba kita? Ay nako, pwede ba tumigil ka na mo? Ano yan? Grabe ka naman. Ngayon, yun nasasabihin mo? Grabe lang ako. Ang grabe. Lagi sinasabi, nasa hospital daw. Sasalita ka pa? Tumigil ka na. Iiyak ka na. Mama, kikinantog! Mama, kikinantog! Mama, kikinantog! Mama, kikinantog! Mama! Mama, hindi kinantog! Hindi si Mama! Bakit nagsusumbo ka sa nanay mo? Mama! Hindi kikinantog! Kasi, mas magaling ang nanay ko sa akin! Mama! Ang galing! Alam mo ba? Bakit? Muntik na akong... Actually, yun na lang po yung best ko. Ang sakit sa singaw. Ang sakit na singaw. Pero totoo best friend Dado Casionero. Sabi nga, ng mga bata tayo, kapag may nangaaway sa atin, isumbong daw natin sa nanay natin. Huwag daw tayo yung papatol sa kanila kasi sila na yung bahala. Uy, alam mo, sa mga nanay naman, pag nagsumbong sa inyo yung anak nyo, huwag nyo naman patulan yung bata. Di ba? Yung problema kasi yung iba, inaaway din nila yung bata. Di ba? May kakilala akong ganyan nung elementary ako, best friend Dado Casionero. Talaga nakikipag-away sa akin yung nanay. Sabi ko, hindi naman po ako yun yung katabi ko po yung nangaaway sa anak nyo. Di ba? Ang dadama. Yung nanay ko dati, nagsumbong ako. Kita mo yung sumbongero. Nagsumbong ako sa kanya. Kasi naaway ako ng classmate ko. Alam mo yung inaaway niya? Ano? Yung teacher. Kasi hindi raw ako binabantay. Bantayan mo to, sabi niya. Kaya mula nun, binantayan na ako ng teacher. Ayan. Di ba ang galing na technique din? Alas niya naaway yung yung bata. Eto best friend Carla. Pwede mong gawin yung mga yon. Libre mo. Kasi sabi nga nila, yung tao nga kaaway mo, best friend, pakainin mo lang, magiging okay na kayo. Tama ka dyan. Busugin mo siya. Pwede, busugin mo ng pagmamahal. Tama. Di ba? O kung gusto mo, balik mo na lang yung boyfriend niya, di ba? O di sa'yo na, bahala ka dyan. Para matapos ang usapan. Diba? Pero syempre, mahal mo nga naman kasi yung boyfriend mo ngayon, tama. Ex mo. Maintindihan ka rin yan. Tama. So hanggang sa dulo, best friend, dapat i-treasure nyo pa rin yung pagkakaibigan nyo. Tama ka dyan, ilagay mo siya sa ataul. Wag i-treasure niya, di ba? Huwag sa ataul. Lalagyan niya sa ataul, tapos ikukuko niya. Hindi! Ikaw talaga. Susunod na po, pabilisan. Patalasan! 5-second challenge lang yan. Tawag na 0919-411-7714 or 0915577523. Yung mga kasagutan nyo din, mga best friend. Sa ating tanong. Tama ka dyan. Paano ka nga ba magpapansin kay crush? Uy, best, pwede kang tumawag sa aming pagbabalik para sa iyong mga kasagutan. Mamaya antabayanan po ninyo yung 5-second challenge. Antabayanan mo ang lahat ng yan. Di na lamang sa kasama nyo tuwing umaga, programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang ano. Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap ako? Bakit kapag kausap kita, nauutal sa'yo? Bakit kapag nandito ka, nababaliw ako? Nababaliw sa tuwa ang puso ko.
Kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba. Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla? Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura? Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulat mo ay nabihan ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabiglayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulat mo, nalaman ang totoo, ang sarap na buhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Sa isang sulat mo ay nabihan ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabiglayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulat mo, nalaman ng totoo, ang sarap na buhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 9:02 na! This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga!
Inspector Mills, I'd like to tell you about a girl I saw at a party just the other night in Beverly Hills. Inspector Mills, I hope you find her and it don't take long. Watch my feelings for her growing strong in a war of will. Inspector Mills, I can't attempt to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I had taken my time, she'd be standing here still. Inspector Mills, I recall once in my life I felt this way before, but I let her go, close the door, walk away. Inspector Mills, I can't attempt to show the hurt in me, and just how much I need the company. Search the valleys and the hills. You gotta find her, Mr. Mills. I can't attempt to point you in her direction. I was blinded by the look in her eyes. If I had taken my time, she'd be sitting here still. Inspector Mills. Someday soon, I might be in love with Inspector Mills, I guess you've taken quite a look around. Yes, I've heard the word from underground. She's gone for good. Inspector Mills, is it any crime for a fool like me? Try to use your time, 'cause I wanna see. You just sent me the bill. Inspector Mills, Inspector Mills. I can't attempt to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I had taken my time, she'd be lying here still. Inspector Mills, Inspector, I can't attempt to point you in her direction. I was blinded by the look in her eyes. If I had just followed through, and I wouldn't be calling you.
dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. It's gonna be fine. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. E-enjoyin mo moong tay biyahe ha. Bayar ka lasirin. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pagkain mapapawaw ka talaga. Pare-pare, isang tatap ng ulam na. Isang ulam lang? Ulam na? Saw mo. Mga pagkain gusto mo. Yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Itak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bago. Best lahat ng produkto. Tong. Ito ang paborito kong alamang panas patis ng JB Bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong. Bonus bagoong. Alamang panas patis ng JB Bagoong. May kalidad ang JB Bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 9:16 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Hi, Bes! Woo! Good morning! Woo! Good morning! Oy, eto na naman tayo, best friend Dado Cancionero. Dahil lang ating katanungan ngayon, paano ka ba nagpapansin kay crush? Ganun eh, di ba? May mga ganun galaw. Oo. Yung parang ewan lang kung gumalaw. Tapos bakit ka ganyan? Buti na lang napansin mo. Di ba? Napansin mo rin sa wakas. Masaya na siya, Bes. Tama. O, eto na ha. Pwede ka bang humabol sa 0949-614-0306? Eto, sabi ng ating best friend, ang sabi niya, ako po, papansin kay crush. Ligo, tas, ano to, magpabango, yun lang daw. Gel sa buhok. Naliligo siya, tapos nagpapabango, tapos nag-gel sa buhok. Sana Tama mapansin ka niya talaga.
Gel pa talagang ginamit mo. Tama ka dyan. Talagang Hashtag ay sa umaga. Good morning po, best friend Ella Lambingera at best friend Dado Cancionero. Pagpapapansin po na ginagawa ko sa crush ko ay ang pagsiselfie. Kapag nandyan na po siya, nagsiselfie po ako. Sabay tingin sa kanya at kindat. Ay! Pang-akit ka agad, no? Talaga. Tapos kunwari, napaano mo siya, napasama mo siya doon sa selfie mo. Uy, sus! Mga galawan. Pero ba, ito naman. Sabi niya rito, hashtag IFM, best friend mo. Ang crush ko po ay matalino, kaya ang ginagawa ko para magpapansin sa kanya ay nagpapaturo po ako. Ano pinapaturo niya? Ewan ko, siguro ituro mo to. Ituro mo yan. Ituro mo ito. Hindi, siguro yung nagpapansin niya sa pagpapaturo ng gitara, ganyan. Pwede. May mga ganun di ba? Nagpapaturo ng subjects ninyo, lesson ninyo. Tara, doon na lang tayo sa bahay. X-axis, Y-axis. Tara! Bakit ba kasi hinahanap mo pa si X, Y ka ng Y? Alalala! Hashtag ay sa umaga. Good morning po, best friend Ella Lambinger at best friend Dado Cancionero. Pagpapansin po na ginagawa ko sa crush ay nagla-lipstick kapag nandyan na po siya. Inkinan po Inkinan to yung tawag sa amin. Lipstick ang tambal-bala nga. May balbala nga. Sige na tinatampal ni May Aping to May kakilala ako dati yung lipstick. Niya dito. Anong tawag doon? Pinang-foundation niya? Hindi blush on. Uy, alam mo, pwede naman gamitin yun actually, pati sa eye bags mo Pero may mga kasi nasasobrahan naman nila. Ako ginagawa ko yun dati. Galing! Kasi syempre sa puyat-puyat gano'n. Para maano yung eye bags, lagyan mo siya ng lipstick. Wow! Tapos lagyan mo foundation. Taray! At saka so magpapantay siya. Hindi nag-aalang mapapansin. Mapapantay siya. Pero pag sinobrahan mo yung pula, meron ako nakitang gano'n. Ano? Pagkamalan tuloy siyang matutukhang na. Yan yung mga nakakatakot, best friend. Dapat sakto lang yung pula. Tama. Huwag kayong masusobra. Hashtag ay sa umaga. Pagpapansin po na ginagawa ko sa aking crush ay kumakanta po ako. Sana nagagandahan po siya sa tinig ko. Yung kanta ng, alam mo yung sa room, yung meron yung kanta ng kanta. Anong kanta? Hindi ko alam, pero basta kanta siya ng kanta, gano'n, pasikat siya ng pasikat, na magaling siyang kumanta, gano'n. And a mixtape in my Walkman, been so long, mga kanta nila A few more days, we broke. You're cold! Gano'n nga yan. Mga ganyang kanta. Tapos meron pa magdadala ng gitara sa school. Ikaw naman gitara ka ng gitara. Uy, hindi sa'yo yung gitara, hiniram mo lang. Mahiya ka, best friend. Mahirap na. Tama ka dyan. Eto, sabi niya rito, pabati raw sila dyan. Mamayang konti batiin ka namin. Hi, Kathleen. Uy, dyan sa may Maluwed. Mamaya, tawag kayo. Pwede namin kayong batiin, best friend. Ito, meron pa rito. Sabi niya, Ate Ella, Kuya Dado, yung sa akin, bibili ako sa tindahan nila. Magko-computer sa com shop nila. At syempre, magmamano sa mama at papa niya. Iba! Nagpapalakas na agad, no? Oo, sa magulang talaga Kailangan yan, best friend Dado Cancionero. Uy, gawain ko rin yun dati. Magulang? Pupunta ako sa bahay, ganyan, ko. Siyempre, bata ka pa. Ito namang mga magulang na to, sutil. Si pantutungtungan da kasal. Si kawang malilikot ka. Napasubo ka naman. Oo, yun. So far, hindi naman natuloy. Buti naman. Buti na lang! Ihabol natin to yung mga best friends natin dyan sa may Maluwed Kalarin. Si Noemia Matong ay Tita Nanay Mercy Yakamuro from Esangya Malabir. Sa mga best friends natin dyan sa may Maluwed, happy best friend that listening po sa inyo lahat. Mga best, antabayanan na kung sino ang inyong mga kalaban sa amin ni best friend Dado Cancionero. Sa ating patalasa. Pabilisan. 5-second challenge lang yan. Tawag ka na mamaya 0919-411-7714 or 09155775-283. Meron din po kaming landline 6322255. At syempre mga best friend, magbabalik kami Tignan natin kung ano nga ba ang ipapapremyo namin. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Move
FM ay aking best friend. Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will ride. The only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. And right now we live and breathe each other. Inseparable it seems, we're flowing like a stream, running, free, traveling on the wings of love. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Together flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. Of Uy pare, parang malalim ang iniisip mo. Oo nga pare, na naginip ako kagabi. Kasama ko, 50 contestants ng Miss Universe. Oo, swerte mo naman. Anong naging problema dun? Eh pare, ako nanalo eh. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala
Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:34 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, di mo lubos maisip na may iba na siya. Ibang pet. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, cause Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepa Mall. They're open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Anong oras na? Ay, 9:42 na! That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ela Lambingera Dado Cancionero. Heto na ang 5 second challenge. 5-second challenge. 5-second challenge. Audio Jungle. Para sa mga best friends natin dyan na naghihintay para sa ating 5-second challenge, narito na kami, best friend. Tama ka dyan. Tawag na 0919-411-7714 Or 091557758283. Meron din po kaming landline 6322255. Isang malupit na Jack Empoy, best friend Dado Cancionero. Jack Empoy! Isa pa. Jack Empoy! Isa pa. Jack Empoy! Talo ka. Sabi ko nga rin, bad trip ah. Ano ba itataya ng isang best friend Dado Cancionero ngayong araw? Mamimigay ako ng kape. Kape! Anong klaseng kape? Pakape na lang. Pakape na lang. With you? Pwede rin. With you. Sige, sagot ko yung kape niya, sagot niya yung kape ko. Di ba? Hello? Hello? Pangalan? Caller 768. Nahihiya pa siya. Kapag hindi ka na nahihiya, balik ka, best friend, ha? Walang lugar ang hiya-hiya ngayon. Grabe siya. Yung mga best friends natin na nakasama na dati, bigyan daan naman natin yung mga ibang mga best friends natin. Bago natin maraming salamat. Hello? Hello? Pangalan? Pangalan, Bes? Ay, nawawala. Nahiya rin siya. Nahiya siya. Tinanong na yung pangalan niya, ayoko na, sabi. Mahirap pala to, mahirap to sagutin. Natatakot ako, sabi niyang ganon. Hi! Hello, good morning! Pangalan mo po? Caller 157, are you there? Wala ka? Wala. Sige, bye-bye. 157 Kanina, kumukota ka na. Tawag kayo, huwag kayong mahiya mga best friend. Malay nyo, kayo na ang susunod na kadate ni Dado. Hi, Bes! Good morning. Good morning! Anong pangalan? Pangalan! Pag pangalan na, Kaya nga, ayaw na nila nahihiya sagutin. sila. Hindi, feeling ko nawawala yung linya.
Eto, tingin ko, eto, pwede to i-challenge. Oo Meron nga. tayong guest dito eh. Ang ating guest! Nasaan yung guest natin? Salita, ay nga. Wala siyang mic. Wawa naman, walang mic. Hati na lang sila ng mic. Sige. Eto na. Hi, guest! Would you be our guest? Hello. Okay, eto Ano na. pong pangalan ninyo? Stephanie. Okay, Stephanie. Eto, kape with Dado Cancionero. Ready ka na? Ready na ako. Nakikinig ka ba ng 5-second challenge? Oo naman. Eto na, best Stephanie in 5 seconds magbigay ng mga rekado sa handaan. Patatas, carrots, bell pepper, string beans or bagu beans, cabbage, repolyo. Cabbages. Lima. Parang si Stephanie, kaboses niya si Chrisan. Tagasan ka, Stephanie? Hindi natin lang tanong. Tagasan Tama. ka, Stephanie? Dito lang po si Dagupan. Okay, best friend Dado Cancionero in 5 seconds magbigay ng mga rekado sa handaan. Nabigyan na niya lahat eh, no? Ewan ko sa'yo. Ang bangga! Alam mo kasi natulala ako kay Stephanie eh. Ano ba yan? Sobrang ganda niya yung singaw ko, dumugo ka. Di ba marami pa yung best friend Dado Cancionero? Actually, marami pa. Karne ng baboy, karne ng manok. Sabi ko nga rin. Ikaw talaga sibuyas, bawang. Totoo, hindi ko alam pupunta ka ng handaan, makipunsya ka din. Alam mo naman na kasi, di ba? Ang pinupunta ko doon kasi luto na agad yun. Oy! Congratulations kay Stephanie. Hey, Stephanie, treat kita mamaya, ha? Oh my God! Pakape, oh yan. Pakape. Sasama kami. Pakape. Oh, siya! Sige, sagot pa rin sa ating katalungan ngayong umaga, mga best friend. Paano ka nga ba nagpapapansin kay crush? Naka-text mo kami 0949-614-0306. At syempre mga best friends natin na nagbo-birthday dyan, pwede nyo na pong isend ang kanilang mga pangalan sa aming iText line o kaya naman mag-PM sa aming official fan page. At IFM Dagupa. Ito pa rin po ang programa puno-puno ng chika. Pangpulo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Minsa'y pinatagpo, ngayon'y magkalayo. Ngunit di papatalo, sundin lang ang puso. Di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, pangakong ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, pangakong ikaw pa rin at
aking best friend. Nais ko lang malaman mo ang laman ng aking puso, baka di mabigyan ng ibang pagkakataon na sabihin ito sa'yo. Di ko ito ginusto na tayo'y magkalayo, ngunit di magkasundo, damdamin laging di magtagpo. Paalam na aking mahal, kay hirap sabihin. Paalam na aking mahal, masakit isipin na kahit nagmamahalan pa, puso't isip ay magkaiba. Maaring di lang laan sa isa't isa. Sana'y huwag mong isipin na pag-ibig ko'y di tunay, dahil sa'yo lang nadama ang isang pag-ibig na walang kapantay. Ngunit masasaktan lang kung puso ang pagbibigyan, kahit pa mamaalam ang siyang bulong ng isipan. Paalam na aking mahal, kay hirap sabihin. Paalam na aking mahal, masakit isipin na kahit nagmamahalan pa, puso't isip ay magkaiba. Maaring di lang laan sa isa't isa. Darating sa buhay mo pag-ibig na laan sa'yo, at mamahalin ka niya nang higit sa mabibigay ko. Paalam na aking mahal, kay hirap sabihin. Paalam na aking mahal, masakit isipin na kahit nagmamahalan pa, puso't isip ay magkaiba. Maaring di lang laan sa isa't isa. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, bumakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwat organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917
0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Ay, 10:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Met you on a springtime day. You were minding your life and I was minding mine too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation, and darling, that's when I knew that it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I reach beside me hoping you will be there. But instead I find someone who believed in me when I said I'd always care. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. So I live my life in a dream world for the rest of my days. Just you and me walking hand in hand in a wishful memory. Oh, I guess that's all that it will ever be. Wish I had a time machine. I could make myself go back until the day I was born, and I would live my life again and rearrange it so that I'll be yours from now on. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along.
ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Tatalunay likes to, feeling to famous la. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap give you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bukalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bukalyon.
Barangayana Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayana Season 6, bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayana Season 6, basta Bugalyon, serbisyong champion, One Bugalyon! Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance. Assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? 10:13 na! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Happy birthday! Uy, happy birthday sa mga best friends natin na si Adeline Soberano, Isagawa Rarang Vilma, Kevin, at yung best friend natin. Eto, wait lang Si best friend Wilson de la Cruz, happy birthday! Meron pa si ano, yun na pala yun. Birthday din ng best friend natin na si Justin Ico. Happy at birthday. si Julian Castro Lumandas. Ayun, at syempre batiin din natin ang happy birthday si Sir Butog! Happy birthday! Sir Butog! Pogi! Ilan taon ka na, Sir Togs? Ilan taon na, sir? Ilan taon na? Ilan taon ka na, sir? 55! Uy, di tayo nagkakalayo, Sir Togs. Ayan ha. Sino bang ka-birthday ng mga best friend natin ngayon? Uy, walang iba. Best friend Dado Cancionero, isang guitarist and at the same time, isang singer lang naman ang kanilang hashtag birthday sikat. Eto, pakinggan natin ang kanyang kanta, Best Friend Dado. Tagal naman ng ano nito. Okay, yun na po yung ka-birthday. Walang iba, best friend, kundi si Glenna Frey. Wow, best friend ha. Isa po siya. Yan, isa po siya sa, kasama siya, member siya ng bandang The Eagles. At eto mga best friend, nakilala etong si Glenna Frey sa kanyang hit na kanta ng Tequila Sunrise at Take It Easy, mga best friend. Tama ka dyan. Siya kasi ang ano nun lead vocals nung mga kantang yon. Kasi lahat sila doon nakakakanta. So, yung mga best friends natin ngayon na pinanganak, mga nagbo-birthday. Very talented. Parinig naman kami ng mga boses nyo. Diba? At yung mga, sa mga best friend natin, gustong-gusto ng ganitong songs. Alam
Maganda naman talaga itong kanta niya eh. Very The One soothing. You Love. Wow, soothing. Muli mga best friend, happy birthday! Sa ating pagbabalik mga best friend, ang aming katanungan pa rin. Best friend! Paano ka nga ba magpapansin sa crush mo? Isa niyan sa 090496140306. At syempre, handa na rin ang inyong pantawag 0919-411-7714 0915-577-5283. Dahil susunod na 5-second pate mga best friend. Ayun. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. As you drive me to my house, I can't stop these silent tears from rolling down. You and I both have to hide on the outside, where I can't be yours and you can't be mine. But I know this, we got a love that is homeless. Why can't I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I don't wanna live love this way. I don't wanna hide us away. I wonder if it ever will change. I'm living for that day, someday. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor. I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. Oh, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout
Wish we could be like that. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. A love like yours is real. It must have been sent from up above, and I know you'll stay this way for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you and me. Ooh, you're like the sun, chasing all of the rain away. When you come around, you bring brighter days. You're the perfect one for me, and you forever will be. And I will love you so for always. Come with me, my sweet. Let's go make a family. They will bring us joy for always. Oh boy, I love you so. I can't find enough ways to let you know, but you can be sure I'm yours for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you and me. Ooh, you're like the sun, chasing all of the rain away. When you come around, you bring brighter days. You're the perfect one for me, and you forever will be. And I will love you so for I will love you so I will love you so IFM, aking best friend. 'Cause I feel so secure when we're together. You give my life direction. You make everything so clear. And even as I wander, I'm keeping you in sight. You're a candle in the window on a cold and dark winter's night. And I'm getting closer than I
Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, class, sagutin ang bugtong. Nagtago si Buknoy, nakalabas ang ulo. Anong sagot? Oh, ikaw, Apyot. Ma'am, bobo po. Ha? Bobo si Buknoy. Nagtago, tapos nakalabas ang ulo. Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Food ko at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. There are times when you make me laugh. There are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light. Though many times you make me cry, there's something you don't understand. I want to be your man.
ay aking best friend. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Wala ka tapat, pagkamat pinagbawalan, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Naaalala ko pa nung una kang masilayan, nang hihinayang gustong gusto kita kausapin makilala, subalit may kaba kaya nahihiya lang sinayang. Anak katakdang tadhana, karapat dapat nga ba na maganda rapa sa isang prinsesa na may delikadeza. Kesa sa ganon baka sakaling game ka maging reyna. Date tayo, oo ikaw at ako, di pa rin natin ang iba't ibang parte ng mundo. Tugma pa rin kahit sabihin hindi tayo bagay, kasi tao tayo sa maragsa at malumanay. Kung sa bagay, karangalan ko alagaan at pahalagahan ng natural kong kagandahan. Aminin ko man o hindi kapag nasa paligid ay pasimple nang umihite sa nakakutagma. Ka bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano ba ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Wala ka tapat, pagkamat pinagbawalan, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Hanggat sa nagkakilala muli at unti-unti ka nakikilala muntik, pantumiklop na para makahiya. Naglakas loob dyan sa kaliwaan, daming pumipila, daig pa MRT, pero di ba't sa pag-ibig mas kapit pag less than 3? Anong sagot? Pwede mo kong tanungin, may tanong ako sa'yo, pwede mo kong sagutin, sana oo na lang din, susubukang abutin. Panaginip lang kita kaya gusto kong antakin, oras na magawak kamay baka bigla kang alutin. Walang hiling na kapalit, gusto lang kitang mahalin. Ikaw ang aking laging nais makapiling, hindi Maria Clara kundi Maria makiling. Pinipiling, napakaganda at wagas, walang makasamahan mo, kasabay tayong mangarap ng mataas. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano ba ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Nung nakita ko siya, di makapaniwala, sa taglay niyang ganda, tinamaan din ako. Teka bakit ganito, ba't napaparap ako? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong isama, para ko nasilo sa kasama mong diwata. Ngayon alam ko na ba't nasiraan ka na po, mapapapapak ka na lang ng parang ganito. Ka bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Wala ka tapat, pagkamat pinagbawalan, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni
Madam Inday, ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra, mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:50 na! Dado o Cancionero, Ella Lambingera. Punong-puno ng chika! Punong-puno sa umaga! Programang Ayos sa umaga! Mga best friend, paano ka nga ba magpapansin kay crush? Ay, iba't ibang galawan yan eh. Ikaw ba, best friend Dado Cancionero? Ako ang ginagawa ko dati para magpapansin kay crush, yung pa-cute ng eyes. Talaga? Tingin-tingin ako ganyan. Charming eyes, gano'n. Eye contact sa kanya. Buti na lang talaga maagang itinuro ng nanay natin yan, no? Charming eyes, anak. Diba? Pikit-pikit. Tapos pag medyo sobra na yung charming eyes, tuklawang kutan. Ganda siga. Yun lang. Ikaw ba? Ako, pansin kay crush. Charet, di ko pa experience. Joke lang. Ano lang, nung high school ako, tagang ginagalingan ko sa sa klase para mapansin niya ako. Hindi mo ba pinupuli yung crush mo? Hindi. May mga ganun, di ba pinupuli? Kasi sabi nila, when you love someone, dapat ginaganon. Kasi parang mapapansin yung iba ganun ginagawa yung pinupuli? Uy, wag ganun ha. Mamaya masaktan yung mga yan. Di ba? Tapos pagka nainis na siya, tapos, the more you hate, the more you love. Kikis kita, gaganon, di ba? Ibang klaseng moves yan. Yung mga babae, ganun din galawan nyo. Daldal kayo ng daldal para ikikis kayo, di ba? Hindi naman. Grabe ka sa amin, Joke lang. Hoy, mga best friend. Susunod na po, ha. Bullseye. Bullseye! Oo. Tabayanan mo, ha, ang 10 may init na kanta na pasok kay araw po ng Monday. Nakasama niyo po, best friend Ella Lambingera. At best friend Dado Cancionero. Sa programang Ay sa Umaga. Bukas pong muli, mga best friend. Magkarinigan tayo. At ako po, makapakinggan niyo ako mamaya programang IFM Tambayan, alas 3 hanggang alas 5. At ako naman mamaya alas 6 hanggang alas 5 hanggang alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Ako po makasakay sa gabi. Dito lamang yan, mga best friends sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. To fly, I'm not that naive.
it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie about a home I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up a pillar way away from me. Well, it's alright. You can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Men want men to ride with clouds between their knees. I'm only a man in a silly red sheet, taken for kryptonite on this one-way street. Only a man in a 40 red sheet, looking for special things inside of me, inside of me, inside of me, yeah, inside of me, inside of me. I'm only a man in a 40 red sheet. I'm only a man looking for a dream. I'm only a man in a 40 red sheet, and it's not easy. It's not easy to be me. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola...
Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Number 10. Number 10. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end. Number 9. Cut me up like a knife and I feel it deep in my bones. You can have it, I love even harder. You wanna know? I just wanna dive in the water with you, baby. We can't see the bottom. It's so easy to fall for each other. I'm just hoping we catch one another. Oh, na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Promise me no promises. Oh, na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Promise me no promises.
promises. Oh na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Promise me no promises. Dive in the water, but baby we can't see the bottom. I just wanna dive in with you. I just wanna lie here with you. Oh na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Promise me no promises. Promise me. Oh na na, just be careful, na na. Love ain't simple, na na. Promise me no promises. Promise me no promises. Don't you promise me nothing. Promise me. Just be careful. Promise me no promises. Number 8. Don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama, but not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old tailor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do.
you just made me. IFM ay aking best friend. Amay kaaway ko't biyahe. Pinasultoak at sa bukto. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. This is number 7. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame normal. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got. Give me piggyback, drip, drip. With that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, prick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Number 6. Darating din ang araw na tayo'y tatanda. Bagal
were for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Bullseye. Oh, Inday! Bakit ka umiiyak? Kasi ma'am, sabi po ni Doc, tatanggalan niya daw po ako ng butlig. Inday, butlig lang, iiyak ka na? Kasi ma'am, okay lang naman kung right leg o left leg, pero bakit naman po bootleg? Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay
nakalinisan ito. Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 4. When I was 6 years old, I broke my leg. I was running from my brother and his friends, and tasted the sweet perfume of the mountain grass I rolled down. I was younger then. Take me back to when I found my heart, broke it here, made friends and lost them through the years. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer in
years old and smoking and rolled cigarettes. Running from the law through the backfields and getting drunk with my friends. Had my first kiss on a Friday night. I don't reckon that I did it right, but I was younger then. Take me back to when we found weekend jobs, and when we got paid, we'd buy cheap spirits and drink them straight. Me and my friends have not thrown up in so long. Oh, how we've grown. I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer, and I miss the way you make me feel. It's real. We watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. One friend left to sell clothes, one works down by the coast. One had 2 kids but lives alone. One's brother overdosed. One's already on his second wife. One's just barely getting by. But these people raise me, and I can't wait to go home. And I'm on my way. I still remember these old country lanes when we did not know the answers. And I miss the way you make me feel. It's real. We watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Number 3. The other one is, of course, outing yourself. I think be the first to out yourself. I always think, because, you know, there's no end to the hypocrisy of the human heart. It's 5 a.m. and I'm on the radio. I'm supposed to call you, but I don't know what to say at all. And there's this girl, she wants me to take her home. She don't really love me though. I'm just on the radio. And I'm not gonna tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night. I'm not sober and I know I keep these feelings to myself. Like I don't need nobody else, but you're not the only one on my mind. If I'm being honest, if I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. It's 6 a.m., I'm so far away from you. I don't wanna let you down. What am I supposed to do? It's been 3 weeks at least now since I've been gone, and I don't even like the road. I'm just on the radio. And I'm not gonna tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night. I'm not sober and I know I keep these feelings to myself. Like I don't need nobody else, but you're not the only one on my mind. If I'm being
sure that every night I'm not sober, and I know I keep these feelings to myself, like I don't need nobody else. But you're not the only one on my mind. If I'm being honest, if I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. I'm being honest. Number 2. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. High school kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JV Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JV Bagoong. This is Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no? Tiis lang, best. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
pagbabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! This is number one. Number one. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa pa lang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwala pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di ba ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di ba ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil
before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. As good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink-182 song that we beat to death in Tucson. Okay, I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years, no calls. Now I'm looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't never getting older. We ain't never getting older. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. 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 We ain't never getting older.
DM ay aking best friend. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na, malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y wala sa piling ko, malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Ang buong mundo'y magdiriwang, ngunit sa puso ko ay may malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang, malapit na ang, malapit na ang Pasko. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto están mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Oye, despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Let's go to the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitch like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. The sound, yes I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't get pushed. I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance. If you want more, more, then here I am. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Can't stop 'cause we're so high. Let's do this one more time. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Let's do this one last time. Can't stop, we're higher than a mother. Jumping a hoopty hoopty hoop, I own that. And I ain't paying my rent this month, I owe that. But fuck who you want and fuck who you like. Dance all life, there's no end in sight. Twinkle twinkle little star.
sa RMN News Nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Lunes. Mga kasama, inyong radyoman. Ako si Badio Beras. November 6, 2017 at ako naman po inyong radyoman Rod Marcelino. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live tayo mga kasama nationwide. Kasama po lahat ng RMN station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, hanapin nyo lang ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. May pumalit na sa pwesto ni Isnilon Hapilon bilang emir ng ISIS sa Southeast Asia. Sa press briefing sa Camp Crame, ito po ang kinumpirma ni Philippine National Police Chief Director General Ronald De La Rosa kasabay ng paghaharap niya sa media sa naarestong Malaysian terrorist na si Amin Bako, 22 anyos bilang bagong emir ng ISIS. Sa position ni Isnilon as Isnilon Hapilon as the emir of Southeast Asia ISIS. Ayon kay Del Rosa, si Bako po ay isa sa mga foreign terrorist na talagit ng militar na nakatakas sa main battle area sa Marawi. Ito po ay matagal nang nasa Pilipinas, partikular sa Lanao, kasama ang namatay na teroristang si Zulkifli Binhir alias Marwan. Tumira rin ito sa Mamasapano, Maguindanao, malapit sa pinangyarihan ng Mamasapano Massacre. Ang mga impormasyong ito ay batay na rin sa pahayag ng naarestong Indonesian terrorist na si Muhammad Ilham Sayaputra. RMN News, The Sound of the Nation. Report. Department of Foreign Affairs, Department of National Defense naman naniniwalang nasa main battle area pa rin sa Marawi si Amin Bako. Ang kasama mo sa balita, radyoman Rhea Mamoga. Naniniwala si Defense Secretary Delfin Lorenzana na nananatili pa rin sa loob ng main battle area sa lungsod ng Marawi si Malaysian terrorist Amin Bako. Si Bako ang sinasabi ni PNP Chief Ronald De La Rosa na pumalit sa pwesto ng emir ng ISIS sa Southeast Asia na si Isnilon Hapilon. Sa ngayon ayon kay Lorenzana, bagamat pinalit sa pwesto ni Isnilon Hapilon si Bako ay hindi maikukumpara kay Isnilon bilang isang high-profile terrorist. Sa ngayon patuloy pa rin daw ang operasyon ng militar laban sa mga natitirang sa main battle area sa lungsod ng Marawi. Kasama ng Katampo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa TAC RMN. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo girl. Alas 12:04 sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Atyo Castillo nakita sa gusali kung saan matatagpuan ang Dean Divina Law Office. Ilang oras bago siya sumilalim sa hazing. Kasama natin sa detalye si Radyoman Grace Mariano. Sa pagdinig ngayon ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ay ipinakita ang isang CCTV footage na nagpapatotoo sa text message ni Horacio Castillo III sa kanyang mga magulang na siya ay nagpunta sa Pacific Star Building kung saan matatagpuan din ang Dean Divina Law Office. Sa CCTV makikita pa si Acio na suot ang kulay asul na jacket na binili daw ng kanyang ina. Nangyari yan noong September 16 at ilang oras yan bago maganap ang pagsailalim ni Acio sa hazing ng Aegis Juris Fraternity noong September 17 ng madaling araw. Pero ang diin ni UST Faculty of Civil Law, Dean Nilo Divina, hindi sa kanyang tanggapan nagpunta si Acio at hindi ito nakipagkita sa kanya at wala siyang alam noon sa initiation rights ng fraternity. Samantala hindi naman natuloy ang paglalahad ng testimonya ni Mark Anthony Ventura sa pagdinig. Ayon kay DOJ Prosecutor General George Catalan Jr., confidential kasi ang testimonya ni Ventura dahil provisionally admitted pa lamang ito sa Witness Protection Program at kanila pang ini-evaluate ang kaso nito. Nasabi naman
Sa pagdinig ngayon, nasabol naman sa pagdinig ngayon ng mga opisyal ng UST dahil nabunyag na pinayagan pa palang mag-participate sa sinagawang orientation ng paaralan nitong July ang Aegis Jurist Fraternity kahit hindi na ito recognized na organisasyon. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DCHL 558 Tatak. Pumalag naman si Senator Pamphilo Lacson sa mga kwestiyon sa paghawak ng Senado sa kaso ng hazing victim na si Horacio Castillo. May kasunod na rin ng mga pambabash sa social media sa ilang miyembro ng komite ng Senado. Sa pagtinig kanina, nilinaw ni Lacson na wala silang kinikilingan at sa katotohanan lang sila umapanig. If some quarters perceive this committee as taking sides in its proceedings, it is only because we're siding with the truth, nothing less, nothing more. And bashing and cursing some members of this committee, this chairman included, through social media will not help your case. Samantala, naniniwala si dating Senator Attorney Joey Lina, author ng anti-hazing law, na mahihirapang makalusot sa kaso mga sangkot sa pagkamatay ng hazing victim na si Horacio Atio Castillo III. Sa mga ebidensya laban sa mga miyembro ng Aegis Jurist Fraternity na nagsagawa ng initiation rights kay Atio. Nahihirapan sila makalusot ngayon. May mga ebidensya, physical evidence, yung paddle, yung mga DNA test ang ginawa, at yung martentura na yan, mahalaga yung kanyang salaysay. Si Attorney Joey Lina's interview ng RMN. Sisimula naman sa pagbabalik sesyon ng Kamara, investigasyon sa questionable stock trading na kinasangkutan ng 4 opisyal ng Social Security System. Ayon kay Banks and Financial Intermediaries Chairman Ben Ibardone, mayroong 2 tao ang haharap sa pagdinig para ibulgar ang mga anomalya sa ahensya. Ang 2 haharap sa Kamara ay hindi muna pinangalanan ni Ibardone at may impormasyon mga kasama na partikular sa 4 opisyal ng SSS na sangkot din sa pag-trade ng sariling stocks gamit ang stock broker ng pension fund. Ilang member din anya ang dumulog sa mababatas kung saan may gumagamit ng kanilang policy loan kahit hindi mismong ang member ang nag-loan nito. Mastermind mga kasama sa pamamaslang sa isang babaeng pulis sa lungsod ng Mandawi sa Cebu, arestado na. Balita mula sa Visayas, kasama si Radyoman mula RMN Cebu, Galinea. Hawak na ngayon ang pulisya ang mastermind sa pamamaslang sa isang babaeng pulis sa lungsod ng Mandawi sa lalawigan ng Cebu noong nakaraang Martes bago mag-undas. Naaresto ang suspect sa pagpatay ni PO1 May Sasing na si Felix Pastor Fide Taytayan sa barangay Kaungkod, bayan ng Madre de Hoz. Nagalit di umano ang suspect na si Taytayan na hindi na nakipagbalikan sa kaniya ang biktima matapos silang magkahiwalay 10 taon na ang nakakaraan. Naaresto si Taytayan sa mga operatiba ng City Intelligence Branch at ng Investigation and Detective Management Branch ng Mandawi City Police Office. Si PO1 Sasing ay tinambagan ng isang riding in tandem habang ito'y papauwi na sa lungsod ng Mandawi mula sa kaniyang duty sa lungsod ng Lapu-Lapu. Kini ang inyong radyoman sa Arimin Cebu, Ken Galinea, Tatak Arimin. Samantala, libo-libong black bags umatake po sa Sangali Police Station sa Zamboanga City. Para sa detalye, kasama natin si Melanie Guanzon ng RMN Zamboanga. Melanie. Inatake ng libo-libong mga black bags ang police station ng Barangay Sangali simula noong Miyerkules dito sa lungsod ng Zamboanga. Ayon kay Chief Inspector Chester Natividad, ang station commander ng Sangali Police, simula noong Miyerkules ng gabi napansin niya na may sekto ang dumadapo sa kanilang opisina at mas lumala ito noong weekend. Sinabi ni Natividad na ginamit na nila ang lahat ng methods upang palayasin ang mga ito, subalit mas lalong dumadami. Dahil dito, nakipag-coordinate si Natividad sa City Agriculturist Office upang i-assist sila kung paano ito patayin at tanggalin sa kanilang opisina. Ang naapektuhang mga area sa Sangali Police ay ang loob ng opisina, reception area, detention cells at complaint desk. Ang nasabing peste kadalasan umano umatake tuwing gabi kung kaya't nahihirapan silang i-exterminate ito. Maliban sa police station, nagrereklamo na rin ang mga negosyante at mga residential houses sa nasabing lugar dahil nagdudulot ito ng pangamba para sa kanilang kalusugan. Kasama mo, desde na DXRZ Zamboanga, Radyoman Melanie Guanzon, Tatak Armen. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang pagbaba naman ng ratings ng Pangulo na tuparin ang kanyang mga pangako nung halalan, hindi kinabahala ng palasyo. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula po sa Malacanang, Teo de Guzman.
Hindi nababahala ang palasyo ng Malacanang sa resulta ng survey ng Social Weather Station na nagsasabi na bumaba ang trust rating ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpapatupad ng mga pangako nito noong panahon ng kampanya. Ayon kay incoming presidential spokesman Secretary Harry Roque, hindi na bago at natural lang na bumababa ang ratings ng isang nakaupong Pangulo kung ang pag-uusapan ay ang pagpapatupad o pagtupad ng mga campaign promises. Binigyan din ni Roque na patuloy pa rin namang tinutupad ni Pangulong Duterte ang kanyang mga binitawang pangako noong kampanya at ito ay makikita sa performance ng Pangulo. Sinabi din naman ni Roque na hindi din naman marami ang ipinangako ng Pangulo noong kampanya at sinabi din ito na kabilang sa mga ipinangako ng Pangulo ay ang paglaban sa kriminalidad at iligal na droga pati na rin ang katiwalian sa gobyerno. Nabatid na batay sa survey ng Social Weather Station na ginawa noong September 23 hanggang 27 na may 1,500 respondents ay bumagsak sa 35% ang naniniwalang matutupad ng Pangulo ang kanyang campaign promises mula sa dating 63% noong 2016. Kasama ko sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 5, may tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News. Panahon. Panahon muna, Radyoman Rod, mga kasama. Sige. Dahil tatlo ho. Hindi po dalawa ha, tatlo. Weather system, yung may epekto sa Pilipinas ngayon. Kasama buddy at mga kasama, ang tail end ng cold front ay magpapaulan po sa eastern section ng northern at central Luzon. Easterlies naman ang umiiral sa silangang bahagi po ng southern Luzon, Visayas at Mindanao. Habang northeast monsoon ang nakaka-apekto po sa nalalabi pang bahagi ng northern Luzon. Yan yung amihan. Yan yung amihan. Malamig. Makakaranas po ng mga pagulan at thunderstorm sa mga rehiyon ng Cagayan Valley, Bicol, Eastern Visayas, Caraga, Davao at mga lalawigan ng Aurora at Quezon. Samantala, dahil sa sama ng panahon, abay kanselado po ilang biyahe ng eroplano ngayong araw. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, alamin natin ang sitwasyon dyan sa Kawayan. Ilang mga tulay po sa Isabela hindi pa rin madaanan dahil sa pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Para sa detalye, si Radyoman Analisa Gamad ng RMN Kawayan. Hindi pa rin madaanan ng ilang mga tulay sa lalawigan ng Isabela dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan. Kabilang sa mga tulay na hindi madaanan ay ang Cabecera 8 Overflow Bridge, Bintacan Temporary Bridge at Circumferential Road sa lungsod ng Ilagan. Alicauco Bridge dito sa lungsod ng Kawayan, gayon din ang tulay sa Barangay Gapal at Buyon. Hindi rin madaanan ang tulay sa Gukab, Etiague at mga overflow bridge sa bayan ng Kabagan, Santo Tomas at Santa Maria, Isabela. May 10 bahay na rin ang lubog sa tubig sa Sipat Street, Barangay District 3 dito sa lungsod ng Kawayan. Samantala, kanselado ang pasok ng mga estudyante ngayong araw sa ilang mga bayan at syudad sa probinsya ng Isabela. Suspendido ang klase sa syudad ng Ilagan, lungsod ng Kawayan, bayan ng Santo Tomas, Tumawini, Kabagan, Delfin Albano, Santa Maria, San Pablo, Etiague at Benito Soliben, Isabela. Wala ding pasok ang mga estudyante sa pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan ng Quirino at probinsya ng Cagayan. Kasama mo sa DWDY RMN Kawayan City, Isabela, ang inyong radyoman, Analisa Gamad, Tatak, RMN. Ang Department of Social Welfare and Development naman inaming kinuha na po ang mga bata sa mga lugar na malapit po sa venue ng ASEAN pero kagawaran nanindigan hindi sila itatago. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Nasa libong mga street children na ang dinala ng DSWD sa iba't ibang activity center ng ahensya bago pa man nagsimula ang preparasyon sa November ASEAN Summit. Gayunman, ayon kay G. Mojica, ang planning officer ng Council for the Welfare of Children, hindi nangangahulugan na nais itago ng ahensya ang mga street children. Bahagian niya ito ng tuloy-tuloy na pag-rescue ng mga lokal na pamalaan sa mga bata na nasa kalsada na ng kanilang mga hangganan o boundary. Sa katunayan, nagdagdag na sila ng activity center. Ngayon ay meron na silang 58 na tutugon sa pangangailangan ng mga batang lansangan. Ayon pa kay Mojica, balak nilang makakuha ng suporta mula sa LGU at MMDA upang matiyak na hindi bumabalik sa mga gilid ng kalsada ang mga bata. Kasama po sa Quezon City, Radyoman Mike Duyagoy ng DZXL 558, Tatak, RMN. Samantala, bilang paganda sa gaganaping ASEAN Summit ngayong buwan, magtataas ng alerto ang PNP. Ayon kay Chief Ronald De La Rosa, mula November 8 hanggang 15, full alert ang PNP. I-activate na rin daw po ang kanilang reserve standby security force sa national headquarters para magsilbing augmentation force.
November 8 to 15. So 7 days yan na walang uwian. Dahil we will be deployed sa EDSA. Yung pagkukulan ng i-step doon, pipilapan natin. Di-deploy tayong lahat. Lahat tayo magjo-duty. Wala pa naman pong namomonitor na naman banta ang PNP. May kaugnayan sa pagdaraw sa ASEAN Summit. RMN News Sports News. Kasama mga karadyoman, tinambangan po ng Adamson Soaring Falcons ang UP Fighting Maroons 86-70. Tinambangan nila, tapos tinambakan nila. Tinambakan din ng Adamson Soaring Falcons. Ang UP Fighting Maroons 86-70 para makuha pong ikatlong pwesto sa Final Four ng UAAP Season 80 Men's Basketball. Dahil sa panalo, umakyat po sa kartadang 9-4 ang Soaring Falcons para lumayo sa ika-4 na koponan. Ang FEU Tamaraws na nanalo naman kontra UE Red Warriors. 79-63 yung score. Balita sa Ibayong Dagat. Malungkot na balita, patay ang prinsipe ng Saudi na si Prince Mansour bin Mukrin matapos po na mag-crash ang sinasakyang helicopter sa southern border ng Yemen. Maliban sa prinsipe, sakay din ng helicopter at ilan pang opisyal. Si Prince bin Mukrin ay Deputy Governor ng Asir Province. Di patukoy ang dahilan ng pagbagsak ng helicopter. Sa mga taga Luzon area dyan sa Baguio, susunod pang programang Pukis ni Best Friend. Ang Pukis gupit yan ang ibig sabihin. Kasama si Radjuman, Karay Joe and Mang Jose sa DWHB 103.9 IFM Baguio. Sama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Buddy Obera sa inyong Radjuman. Radjuman Rod Marcelino, ito ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. IFM ay aking best friend. No siya pa may akautang, si Katuni maingungot no sungilan, nayari ka. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin.
mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Maaari pa muna natin tong pag-usapan sa dami-rami na ng ating pinagdaanan. Ngayon mo pa maisipang isuko ang lahat ng ating pinagsamahan. Masikip sa damdamin, hinigop ng hangin ang lakas, pinanghihinaan ang wagas. Pwede bang pag-isipan, huwag ka munang lumiban. Baka sakali na ito ay may salba pa ng malamig ang gabi. Hindi na tulad ng dati, may pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na? Sa hirap at ginhawa, tayo ay nagsama. Damdamin mo tila'y napagod na. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na. Bawat pangarap nating pinag-usapan, na lang ba ito sa wala? Hayaan
best friend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. So class, naintindihan niyo ba kung anong ibig sabihin ng teka? Uknoy! Bakit ka natutulog sa gitna ng klase ko? Ma'am, kasi po napakalambing kasi ng boses mo, ma'am. Yun po ang dahilan kung ba't po ako nakatulog. Eh bakit yung iba naman hindi nakatulog? Kasi po, hindi naman po sila nakikinig sa inyo. Ay! Ang classic talaga. Klase! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mang Moy, nandito si Aling Utsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tinatama katotohanan, nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Humiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang. Wala namang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang. Lagi
katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matapuhan ang puso ko? Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, tutuhog ko forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know di ko original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskit ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta, para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, tutuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para pas imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, tutuhog ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM
fucking best friend. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car, raced like a jet all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough love with my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl, marry you anyway. Marry that girl, yeah, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so I hate to do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys, standing at that altar. Or we will run away to another guy that say you know she's in love with me. She will go anywhere I go. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough love with my friend, 'cause the answer's still no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl, marry you anyway. Marry that girl, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but no still means no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl, marry you anyway. Marry that girl, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so rude? Yeah. Why you gotta be so rude? Why you gotta be so rude? Yeah. Baby, please try to forgive me. Stay here, don't put out the glow. Hold me now, don't bother. If every minute it makes me weak,
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Go. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. May pasa akong mga damgo, aduna pa'y ikaw ug ako. Ukon mauman gay may pagmatukog balik, ukawara ko buwag na mo. Kuyog-kuyog pa kunin yung duha
sungog-sungogon ka pa as if nagikilig apan di ay nagsakit. Di ta uyab walay ikaw ug ako apan kung magselos ko ayaw pagbuot sige na lang taanig ha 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 katawa ha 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 hasula ning kahimtanga. Selos nga lisud gyud kapungan labaw nagsiya ang imong kauban ngano mang mahadlok kung mawa ka ngawa mang yuti ka maakuha maong sorry na wa ko gyud amha akong dakong sala na fall ko ni mo to promise di nagyod mautro kay di tayag wala ikaw ug ako apan kung magselos ko ayaw pagbuot sige na lang taanig ha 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 katawa ha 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 hasula sa taman wala na ko'y mahimo pirming pahiskot na lang ba kung ani kutob sige na lang taanig ha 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 katawa ha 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 hasula wala maganda yun ranya tapuhon Bulya-bulyagin tawon ayaw na lang angal kay flames ang nag-ingon maunang sa pagkakaroon ha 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 katawa ha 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 hasula kay di ta uyab walay ikaw ug ako apan kung magselos ko ayaw pagbuot sige na lang taanig ha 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 katawa ha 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 hasula kung sa utaman wala na ko'y mahimo pirming pahiskot na lang ba ani kutob sige na lang taanig ha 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 katawa ha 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 hasula ha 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 katawa ha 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 hasula IFM ay aking best friend. Alam kong hindi mo pansin narito lang ako naghihintay na mahalin umaasa kahit di man ngayon mapapansin mo rin alam ko di mo makita narito lang ako hinihintay lagi kita umaasa kahit di man ngayon hahanapin mo rin hahanapin
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? I don't care about the past, I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. Didn't anyone tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you.
You just got to try. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past up anymore. Honey, let's start again. IFM, ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely
That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. No bayar sang karengal to? No parandi? Nahiyari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Dear IFM. Dear IFM, magandang araw po sa mga DJs. Isa po ako sa mas dumaraming tagapakinig nyo araw-araw. Tulad po ng maraming yung taga-subaybay na nagnanais na maging parte ng inyong programa. Nais ko rin pong ibahagi ang aking kwento. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Sari. Ako po ay nasa 20s na, working sa isang kilalang kumpanya. At tulad ng iba, blooming din ang love life. Pero bago ko marating ang estado ng buhay ko ngayon, ay maraming sakripisyo ang ginawa ko. Hindi po ako nahihiyang sabihin na isa po ako sa maraming estudyante na nakapagtapos ng pag-aaral sa pamamagitan ng pagiging working student. Ginawa ko pong umaga ang gabi para makapagtrabaho at makapag-aral. Habang nag-aaral po ako sa kolehiyo, ay nakitira po ako sa aking tita Lani, isang matandang dalaga. Mabait sa akin kahit hindi kami naging close sa isa't isa. Maayos po ang aming pagsasama nung mga panahon na nakikitira ako sa kanya habang nag-aaral at magpasa hanggang ngayon sa kahilingan na rin niya. Pero nag-iba ang lahat nung ako'y magtapos na. Sa hindi ko po malamang dahilan ay bigla na lang nag-iba ang pakikitungo ni Tita Lani sa akin. Pagka-graduate ko sa kolehiyo ay siya ring pagre-retire ni Tita